magpapapak ako ng Milo. I-charge muna ako nitong i-charge muna ako ng aking phone. Meron tayong 4 viewers. Hi. Ba't parang ano siya? Sama si Kuya Nani. Magla-live. Kasi walang tao dito. Wala pa yung mga tao dito sa bahay na to. Wala pa yung may-ari. Di ba, Kuis? Asan yung tao dito? Kawat kita, Kuis, ah. Asan sila, Chinchin? Umalis, Kuis. Umalis daw sila, Chinchin. Ay! Alam mo, kasi gano'n pa ako dito, wag na! Umalis daw sila, Chinchin. Kaya nagpunta. Baka nagsimba. Hindi ko may ano ata yun sa school ata nila. Sa school nagpunta. Ba't parang ano tayo sa ilaw? Ay! Bahay to ni Chinchin! Bahay ko daw, Kuis. Hello po, Danilo. Kuya Kenneth, good evening. Solo mo ang bahay ni Chin. Oo nga po. Pero hindi mo ako dito matutulog. Kuya Richard Aranyas. Hello po. Opo, nasa bato ako. Kuya Ruel. Hindi ko po to bahay. Yan si Kuya Ruel? Oo, Ruel Perote. Sino yun, guys? Kala ko si Kuya Ruel yan. Zaldi, hello po from Angeles City. Yari ka, tinamaan mo. Oo nga, Kuya Kenny, nakita mo? Nakita. Pusa. Nakita mo kung inatamaan ko yung ano, nakalaglag yung pula yun, no? Ayaw nga, no? Yung display, Kuya, garo ano kita? Masyado tayong against. You start? So, uto kasi yung Kwento ko na ito yung duman ko. Isa na yung may ilaw na. Ayan, baba. Oy! Ala! Hindi, dalawa to. Magkaano? Pero, Okay na yan. magkaano sila? Sa labas pa na isa. Okay naman masyado. Okay. Maganda naman ako. Hi daw Kuya Nolly, sabi ni Ate Mirna, talagtag. Ate Mirna, hello po. Sino yun, Chris? Ate Mirna. Putin mo? Hindi. Talagtag. Pinsan. Pinsan. Hello po, Ate Mirna. Hello sa 27 viewers natin. Bumili ako, bukas nagunting ni nanay. Bumili ako ng Milo kasi magpapapak. Ipapak daw siya ng Milo. Boys. Maluyo. Kuya Jonathan, hello po. From Bacoor, Cavite. Thank you po, Kuya Kenneth. Yan. Bacoor, Cavite. Kuya Vince! Hoy! Kuya Vince! Ikaw! Kambing pala yun! Kuya, di ko man kita. Kambing nga yun. Okay, Roel, shout out. Kuya Roel. Kuya Roel, hello po. Ako. Baka unang-una yung papalipad sa'yo si Kuya Roel. Hala, Kuya Roel. Kuya naman, Kuya Roel. Baka naman. Baka naman po. Sabihin mo, Kuya Roel, nandito ako sa Kamsor. Kuya Roel, ano na? Nagdayo ako. Para Dumayo sa pa. ano? Sabi niya kanina, sino kaya unang bumakulay sa... Sabi ko, tingnan mo kung nandyan yung ano. Good evening, Kuya Roel. Salamat dun sa pa-dinner, no? Yung full video, kahapon na kay Kuya Gacho official. Ipapapak ka niyan. Bakit? Nakakaganda to, Kuya eh. Pambirang buhay. Yan pala, papak din ako. Sabi ko sa'yo eh. Thank you po, Kuya Roel. Unang palipad kay Maraming Bicolana salamat sa po. Kamsor. Hindi totoo ba binahang albay? Binaha ba ko yung albay? Wala akong idea. Hindi ko alam. Ay, oo! Baha! Binaha ang albay kasi Salamat, Kuya Roel. Thank you. Thank you po, Kuya Roel. Thank you so much. O, una. Isa pa lang yun. Bibilangin ko. Makauwi ako. Ang bihirang boy. Yung mga Maglilista
lista. Matindi ah. Thank you po, Kuya May Ruel. lista pala. Mag-iipon kasi tayo, guys. Juliano Ruel Julian. Sponsor mo to, quiz? 19. Lumawan si Kuya So, Ruel. tawat. LB, hello po. Kuya LB, hello po. Good Sunday, hello po. Kuya Sandy, hello po. Nakikita mo, quiz? Malabo talaga. Ang bata-bata ko pa, malabo na yung mata mo. Sigurado ka? Oo, quiz. Tingin ka sa akin. Ang labo. Bisit, kala ko luminaw. Pambihirang buhay na. Inunahan mo ko nun ah. Hala, hindi ba ako makanta, Kuya Kenneth? Baka bumagyo na dito talaga. Eh, imbis wala nang ulan, di ba, quiz? Alam yan ni wala nang Kuya. ulan. Alam yan ni Kuya. Wala nang ulan. Imbis wala nang ulan pa, paulanin pa. Hello sa 47 viewers natin. Dapat daw pag dayo kumakanta. Alam mo na. Inanday ko, Kuya, yung mga sponsor. Mga pasok kayo. Gisingin mo sila. Pasok. Gisingin mo sila. Kung magigising sila. Yung iba yata tulog. Anong oras? Ay, tulog. Anong oras ba ngayon sa ibang bansa? Baka Madaling araw! Oo, madaling araw. Hindi tulog sila, quiz. Mag-iwan ka ng note. Kawawa man. Then, marami yung iba. Nandyan. Dapat, pag tayo. Dapat maaga, quiz. Dapat mga 3 a.m., 4 a.m. mag-live. Mamaya? Hindi ah. Dapat mga 10, 11, 12. Ay, may bukas pa naman ah. Pero meron, hello po. Mag-ama po kami, Ate Jenny Black. Mag-ama po kami. Si Pang. Pang! Neng! Nagsaing ka naman, Neng! Sige guys, comment lang po kayo. Habang nandito ako sa Kamsur. Bigla tinitimpla ang melody. Kuya Richard, ano kasi? Pag umaga, tinitimpla ko. Pag gabi, papak na siya. Ganun pala. Nakakaganda siya, quiz. Tingnan mo, legit. Tignan mo. Labo din ah. Kala ko kape yan eh. Kala ko kape ang pinapapak mo eh. Kenneth, hello. Bisa na magkita kayo nila Rika. Asan ba si Ate Rika ngayon? Busy sa school. Cute nang mag-ama. Sabi ni Kuya Jose. Say hello. Magkamukha ba? Lawig. Sa nanay kasi. Mm. Kaya hindi ka mukha yung ama. Tamis. Hello sa viewers natin. I-chat ni Kuya Noli yung mga sponsor. Sabihin niya naka-live si Bicolano pumasok. Jose Peña. Bumalik ka rin sa pagkabata. Bumalik sa pagkabata sikat. Dahil nagpapak ka ng Opo, Milo. dahil po yan sa Milo. Ito po talaga yung sikreto ko. Ngayon ko lang talaga binunyag sa inyo. Pag umaga, tinitimpla. Kapag gabi, pinapapak. Ganun pala yun. Okay, quiz. Ganun pala yun. Sayang wala si Chinat ko po si Ate Angge. Nandito siya sa Pili. Nag-reply sa'yo? Oo, kaso po, magpapacheck up sila bukas. Papacheck upan daw yung papa niya. Kaya, baka next time. Baka pumunta ulit ako dito kapag nakauwi na si Kuya Noli galing Batangas. Galing Bukana. Uy, good PM Kuya Noli at bigla nawala man si Chin Chin. Wala po Kuya Isaac. Nasa school daw. Gandang gabi sa inyo, BJ at Kuya Noli, Kuya Arnold, Kabaho, Gilaw po. Bigla na may upload si Rika ngayon. Tingnan mo, ma'am. Meron daw na-upload si Ate Rika. Baka nandun siya sa wedding house niya lang. Nasa school daw si Chin Chin, pero kanina, nagpaalam ka na dito ka muna. Hindi, I mean, oo, dito muna Dito ako siya kanina, magtatambay. Oo. pag-alis niya.
Jan Jan! Jan, Jan hello. Jan, kamusta? Jan, kamusta po? Hanggang kailan ka dyan kila Kuya Noli Kathleen? Mga ano ata, please? Sabi mo 10. 10. Hanggang sa 10. Alis na siya ng 10. O, alis na ako ng 10 na mga tanghali o hapon. Hmm. Sayang, si Ate Rika, baka nandyan lang sa Iriga, no? I-message mo kasi. Tanungin ko mamaya sa Ate Rika. Alright. Kasi wala man siya pinagkakaabalan. Ano naman na yun? Baka may klase pa sila. Iba-iba kasi yung ano ng sim break nyo, di ba? Sa iyo, ayun noon. Jordan! Okay lang po si Jan Jan. Hmm. Goods. Hala, sa balatan, parang gusto ko ulit bumalik doon. Mahanda na umaga. Ang hirap kasi ng daan ngayon. Maduman kita ko sa pagburungan ng mangga. Madala kitang 5 sako. Pwede kasi maraming mangga doon, maraming puno. O kukuha kami doon ng mga 5 sakong mangga. Di ba? Busy si Rika. Hmm. Dadalhin ko sa Albay. Wala po si Rika sa bahay niya. Nasa school po. Busy daw po kasi siya. Okay. Thank you po, Carl Joshua. Cute Ang mo. ganda ko daw, quiz. Ang Kaya cute ko daw. sinabi nga niya. Cute mo daw. Nag-agree ka? Naisip ko nga kung saan banda eh. Wala na. Di na bate. Si Kuya naman. Alam mo kung bakit? Ako palagi kami magkaaway ni Kuya. Kinokontra ko din kasi pag siya din. Alam mo ba kung iniisip ko kung saan banda? Saan banda, quiz? Kasi feeling ko kasi lahat cute eh. Oh. Wala na akong makita na na hindi cute eh. Na-save. Thank you. Thank you so much. Danilo. Shoutout sa inyong dalawa ni Kuya Noli. Kuya Benny, hello po. Tagal Ma'am Iba na mag-upload para mapanood namin ang buhay ni Tata Jesus. Seryo, guys? Video ko hanggang ngayon nandyan pa. Ano, sino yan? Sana Tatay makasama, Jesus. sana makasama ka kung may Christmas party ang Team Paway BG. Balita may landslide sa Santo Domingo. Merong nawawalang 14... Balita, may landslide ba doon? Sa Domingo? Kasi kuya, sa Santo Domingo may nawawalang isang 14 years old na anod siya sa Ilog, taga Salvacion. Salvacion, tapos Bicol, kumbaga magkatabing barangay. Ayun yung trending. Oo, ako sa ano na, kanina nga, nakita ko sa mga post, tinahanap na yung 14 years old lalaki, Jaden ata, Jaden kasi baka lalaki or babae. Naanod siya sa Ilog. Yun ang trending. Tapos talagang ang daming naghahanap, pinahanap ng yung mga rescuer baga po, guys. So yun guys. Hindi ko alam kung kailan, siguro kahapon or kaninang umaga. Kasi bago lang yung issue. Bago lang? Oo. Ano yun, dahil nung sa Bagyo? Dahil ata sa, malakas baga po kasi agos ng ilog pag maulan, pag yung ulan walang tigil. Si Rika magkakaroon ng car, sunod ka na ba? Wala na girl. Hindi pa po alam, Kuya Richard. Kasi, nag-grind pa ako. Parang nag-iipos pa. Nag-iipos pa. Yung car natin, Rika, second hand or brand new? Secret. Di wag. Hindi wag. Ang ganda ng pagkaka-secret ah. Kuya Romel, hello po. Kuya Carl, hello po. Yes. Tanda mo Mag-away na kami, hindi na kami Tanda mag-ama. mo si Kuya Ruel ah. Kuya Romel, Kalimutan mo. Julian. Unang nagpakakulay sa iyo. Parang, Bicol ang baha, putik na hindi tubig ang Bicol ang baha, putik na hindi tubig ang baha. Ano daw? Putik na, bako na tubig ang baha. Ang tagal ko ba? Kuya Jeric Barkila, hello po. Hatam po agad si BJ. Siyempre, kuya. Ikaw ba naman?
Alright. Dapat pala nag-live ako kanina. Ay, hindi man. Kasi kung kanina din mga 4 or 5 kuya, di ba? Hmm. Tunog din. Okay lang yan. Kuya Noli Bigyan. Oh! Hoy, Kuya LV! Thank you so much Oh. po. Diba? Hello, good evening sa inyo dyan. Kuya Don David, hello po. Thank you so much po, Kuya LV. Thank you. Kuya LV! Yung phone mo, yun pa rin yung ginagamit ko ngayon. Yan yun. Eto. Kala ko yung nalinaw eh. Eto, nagpalit lang ako ng case. Kala ko yan. Eto, ayan, meron yung sticker ni Kuya Noli, oh. Hmm. Eto yung cellphone ni Kuya LV, yung pinadala niya nung nabasag yung phone ko. Eto. Hmm. Ayan, oh, Kuya. Nagpalit lang ako ng... Eto talaga yung ano, talagang pinadala niya sa akin. Tapos hindi naman to Kuya Bagamaan. Pero ito pa yung original na ano. Oo, ito. Wala man itong nabago sa phone. Case lang yung pinalitan ko. Ayan, Kuya LV, oh. Mabigat. Original kasi ito. Kaya ulit tanggalin mo ang mirror. Chin-chin prank na naman. Saan? Wala ibang magbintangan eh. Si Bicolana nandito eh. Saan? Saan ba? Mirror niya. Wala mo. Sa kwarto niya siguro. Ano daw? Main door. Bagay kayo magtatay, isang makulit at isang pikon. Tanggalin ang main door. Grabe man! Tinanggal ko na ba yan sa vlog ko? Amo, kaya pala, ano na siya, Queens, matagas na siya, tapos garo, nag-ano, Hindi na. oh. Ganyan talaga yun. Bagay dakit ako is na mag-ama. Kuya nalit ang main door. Magandang gabi, Kuya Noli Bicolana. Roy Sabalo, hello po. Clear signal kayo ngayon. May wifi na kasi sila, Na-restore na Chin-Chin. pala. Oo, may wifi dito, Kuya Isaac. Wow, maingat talaga si BG. Thank you po, Kuya LV. Iniingatan ko kasi ano to, parang nung panahon ko yan na wala akong nagamit na cellphone, to the rescue si Kuya LV. Talagang pinadala niya sa akin tong cellphone niya. Ginagamit niya pa to. Ewan, ko na yun, naalala ko. Muli na dyan, hello po. Hello sa 78 viewers na. Buti naman at nagbakasyon ka dyan. Opo, Kuya Don, kasi nga po, tambay ako sa bahay. Pinsan lang mag-vlog. Tingnan ko nga yung views ng upload ko. Guys, panoorin niyo yung mga upload ko. Magtatampo ako. Ano kayo man, 1 hour? 600. Yung mabilis ba? Yes, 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 sir. Thanks nyo. Frank Prenoli, yung wifi na naman, itago. Last, nawalan tuloy ng wifi. Di ba nag-loading? Yung wifi daw kaya itago mo. Narin na agad. Parang nag-video ka, pinagkabit ng... Opo, kahapon ako nag-video, Kuya Rogelio. Tapos, kahapon din ako nag-live. Bigyan dyan ka pala kila Chin-Chin. Opo, Kuya Roy. Alam na ba nili ka na dyan? Hindi pa po, Kuya Don. Kuya Jennifer po gano. Renante, hindi na ba? Nag-loading. O, nag-ano siya? Nag-loading. Ay, di sabi. Ha? 87 viewers. Malabo na ang live mo, idol. Kami ni Ala. Carl. Kami na. Oo nga, kasi nga naghina talaga. Nagloading nga. Good evening po, BG na magayon. Good evening po, Kuya Molina dyan. Kuya Noli lang malakas. Ano all? Eh, man talaga. Di ko. Hindi ako makontra. Ano, apil kita. Apil. Ito ka lang gusto mo lang maghalo-halo. Kuya. Good evening, Kuya Renante. Malabo ba? Hindi man. Ako sa ano talaga. Okay na, malinaw na. Sabi ni Roy. Thank you. Ay, oh my God, Kuya LV. LV, Thank you so salamat. much po. I-heart natin. Naglabo sa TV sa cellphone na lang malinaw, beautiful, beautiful. Thank you po, Kuya Richard Aranyas. Piolo ka pala, Kuya eh.
Huwag ka nang Yun. pupunta. Uday mo na ako nag-contra. Sabi ko, tig-ano ko pa, tig-support ko pa. Tiyolo ka pala. Sa Pang ice cream. Kuya Kenneth, hindi po nasama si Bunso kasi mas ma-hassle pa po. Tapos kasi nga, di man ready, biglaan yung pagpunta ko dito. Tapos may pasok pa si Bunso, guys. Saka hindi ka makakapag-vlog. Kasi kahit nandito ako, parang nandun din ako sa bahay kasi mag-chat si Bunso na ganyan, may mga assignment. Ako man din lang gumagawa dito. Nakakarating dito. Kamerapan ka mag-vlog pati. Oo. Kuya Noli, kita na daw yung balahibo sa ilong mo. Okay lang yun. Thank you po Kuya Elvis sa palipad. Sign of ano Maraming ka, salamat. Blessed Monday evening, Miss Lucagan, Kuya Noli. Amo na, malinaw. Thank you. Huwag mo na kontrahin. Hindi ko na nga po Kuya Kenneth ko kontrahin. Kasi dapat bati kami ngayon para yung blessings dumating. Piolo. Jordan. Jordan. Huwag nga. Bakit? Doon mo na nga. Doon, David, ilaw po. Ano yun? Ano? Ano daw? Teka. Sobrang Sino yun? linaw. Leoar Kiliano, hello po. I mean, sa sobrang linaw ng video, kita ang balayibo. Di ba? Malinaw? Oo. Pag nang masoro ko nun, taka! Naglikay ka! Di ba malinaw? Kapay. Malinaw daw. Diyos maray na banggi dyan sa Indo, gabos. Shout out mga kababayan sa Tabaco. Shout out sa mga taga-Tabaco, Albay, Kuya diba? Juni Profogo, hello. Parang kailangan, mas bagay sa ako kuya magputos. Ang tali ng buhok. Mm-mm. Hello, Don David. Jesse Añete, hello po. Kulog yung mata ko po. Bakit lang mo lang salamin? Hindi, bu. Takluban ko yung Para pa nagsalamin ka, pakit ka ng pakit. Kuya, Kaya ba pag nagsasalamin, pakit ng pakit. Pag nagsalamin ako, yung kagandahan ko, kuys. Hindi na makikita. Jessie. Malino, nakita ko lang ako sa pisngi. Diba? Hoy! Hindi! Langaw! Malinaw. Kuya Richard! Ano po yan? Ano yan? Nunal. Nunal yan, nunal. Nunal yan, hindi po yan langaw. Uling yan, uling. Hoy! 101! Viewers, hello! Christmas party niya. Kinoli malapit. Molina. Kailan nga? Ano nila? 13. 13. Kaya alis sila ng 12. 11. Ay, 11. Grabe man. Ano ha? Ilingon ba, Koys? Asset ko yan. Wag kayo. Asset ko. Alright. 106 viewers. Hello, hello po. Lumapad ang pisngi. Dapat daw siya. Bakit? Baka sa camera lang yan. Sa camera lang yan. Very good si Kuya Noli. Alam na alam kung paano. Na ano lang ngayon. Sa camera lang yan, guys. Hindi yan totoo. Shoutout po bigla na Noneo. Hello, ay EJ. EJ, hello sa'yo EJ. Isama mo si BG sa Bukana. Bawal doon yung team lang nila parang siyang kasi family tree, yung nandito lang na part. Kami nandito sa baba. BG, di na ba masakit ang brace mo ngayon sa ngipin mo? Kuya Isa, kapag bagong adjust, masakit po. Vina Morales. LB, opo. Wait lang. Sige po, sabay ni Chichin kayo lang. Opo, Kuya LV, dito po. Wait lang, may asikasuin lang si Kuya Noli. Ano ko nga, kasi hindi ko nakikita yung kagandahan ko. Hindi ko nakikita yung comment niyo. So, ayan.
Papawisan ako. Ano nga natin yung electric fan? Yung electric fan ng ano dito. Okay na. Okay na siya, guys. Pinagpapawisan ako ng super duper. Kuya Noli, kailan punta dyan si pupunta dito si Malunggay? Kailan? Biji, bakit wala dyan si Tilo? Inutusan po ni Kuya Noli. Si Tilo. May binili lang po. Tada! Biji, hindi na ba? Hindi na po dito, Kuya, umulan. Simula po kaninang... Basta, kaninang umaga, hindi na umulan hanggang ngayon. Uminit na siya. Biji, hindi na ba? Ay, ulit lang. Kitang-kita namin ang kagandahan mo, Biji. Hoy! Dito ka na, Tilo. Hinahanap ka ng viewers. Dali. Tabihan mo ko. Hinahanap ka ng viewers. Buenaventura Banastao. Ate M, binayaan mo sa birthday ko. Sorry! Bawi na lang next year. Shower out, Raymart. Vlogger ka naman sa community ni Kuya Noli. Baka pwede ka. Ano kasi, Kuya Eliseo, parang madami kasi kaming angels. Kumbaga po, may pinaka-boss sila, which is si Kuya Sniper, Kuya Japper, Sniper. Tapos yung mga, kumbaga yung mga tao ni Kuya Japper, yun lang, yung nasa ditong line. Kasi kami, for example, nandito si Kuya Noli, nandito naman kami sa baba. Kaya masyadong madami kasi super dami ng group ni Kuya Japper. Uy, thank you so much po, Kuya El Morinica. Okay. Hello, Bicolana. Musta ka na? I miss you. Punta ka sa bahay ko. Kapot-pot. Sino to? Si Ate Jenny. Oo, kagabi. Sinabi ko kay Kuya Noli. Sabi ko mag-stay ako sa'yo ng isang gabi. Baka bukas ng gabi ako mag-stay. Mamaya pa tayo. Oh! Ay, Ate Jenny! Mamaya, punta tayo Boulevard. Gala tayo. Please. Please, dun daw sa Boulevard. Meron daw dun na peryahan. Libre mo ako. Ate Jenny, please. Kuya Jordan, hello. Magkita sana kayo ni Gwen. Oo, malapit siya doon kila Ate Jenny ba? Biji, doon ka ba rin tutuloy sa kubo ni Tilo ngayon? Hindi po, Sir Isaac. O, Tilo, I love you daw, sabi ni Molina. Good day po sa I love inyo. you din po. I love you too. Jason ko naman, hello po. Hindi ko po ito bahay. Bahay po to ni Chinchin. Taga-Albay ako, nasa Kamsur ako guys. Nakiki-stay lang. Oo, aram ko MJ. Magkikita na kayo ni Malunggay BG. Kailan pupunta si Malunggay? Kailan dito pupunta? Tinanong ko pa talaga si Tilo. Ibang pa ko alam. Thank you po, El Meronica. Hindi ko pa alam Sa palipad. Abangan sa vlog ni Canolo. Roy Sabalo, hello po. Regine Diaz, good evening. Meron na, hindi ko pala pa-follow ng subscribe si Jenny. Kapot-pot pala to. Sino Ruel, paliguan mo daw ako. Kasi may nililigawan si Tilo, tapos nagagalit. Parang pupunta ko dito siguro, nagselos ata yun. Sino si Gemma Rose? Di naman. Meron siya, tamili ka sa, porket magkatabi kami, sabi niya, di naman. Pero kasi sinasabi niya na, hindi daw siya chinachat. Inaantay. Di pa ako... So, ayun. Di pa niya ako fake. Punta tayo sa ride. Oo, Ate
Ate Jenny. Please, sunduin mo ko dito kasi ayaw ako paalisin ni Kuya Noli. Awayin natin si Kuya Noli. Shane Mark. Hello, kumusta ang buhay-buhay? Okay naman. Anong kumusta ang buhay-buhay? Okay naman, boy pa din. Si Ate Jenny pala si Kaputpot. Opo, at Kuya Regen. Dahil na mamansin. Oh. Namamansin ako. Punta ako bukas ng Bicol. Uy, Kuya LB, seryoso? Seryoso, Kuya LB, saan ka sa Bicol? Mag-chat ka ulit sa akin, Kuya LB, please. Bicolana, nagbo-vlog na rin si Ate Jenny. Opo, Ma'am Rose Cañete. Nag-vlog na din pala siya. Subscribe ko siya mamaya. Thank you po sa pag-thumbs up. Guys, mag-thumbs up kayo, please. Thank you sa mga 19 viewers natin. Prangka lang yon for views only para sa challenge niya. Sasama sa Kamsur si Malunggay. Ah! Sayang, kala ko naman totoo. Ate Jenny, sundin mo ako, please. Nagmamakawa ako. Ayaw ako paalisin ni Kuya Noli. Sundin niyo ako. Kung si Tilo may hinintay na malunggay, ako pupunta na rin para makita kami. Kuya Richard, go. Sige po, Kuya Richard Aranyas. J. Landrito, hello po. Ruel de la Cruz, hello. Magpaalam ko kay Ate Jenny, kapag pumunta ka na dito, wala nang magagawa si Kuya Noli. Kaya naman hindi pumapayag si Kuya Noli kasi wala nga kaming ibang kasama. Si Tilo lang, si Kuya Noli, si Ate Bidang. Kung sasama ba si Jame? Kumbaga, Ate Jenny, kanina pa nagsasabi. Tapos, ano na, gabi Si na. Palawan, sama si Palawan. Baka hindi na naman matuloy. Si Palawan, sama si Palawan. Sasama si Palawan. Ate Jenny, tara. Ikaw na mauna, parang ikaw yung mag-first move, ganun, para matuloy. Sige na. Si Kuya Nori nandun sa site, may inaasikaso ata. Kuya Renato, hello. Opo, Kuya Virgilio Ponda. Oo, Ate Jenny, sasama nga si Ate Bidang. Nagsabi na siya kanina kasi sinabihan ko. Magpeperya daw tayo. Ate Jenny, tara. Asikaso, magbihis ka na yung pinakamaganda mong outfit. Nung labas naman ko yan. Anong labas? Ano yung labas? Yung... Joke lang yun. Ano yung labas? Ate Jenny. Paalam ka mo. Nagpaalam na ako, Kuya, doon. Nagpaalam na kanina pa. Alam na ni Kuya Noli. Sabihin mo si Kuya Noli, punta tayo ng ride. Oo nga ako, Ate Jenny. Nagsabi na ako. Alam na ni... Kasi, ang nagyaya kay Kuya Noli, si Talin, si Crystalline. Nagsabi si Crystalline na may rides daw, na may perya, kaya magperya daw. Ay, doon naman si Kuya Noli. Parang wala sa mood. Go kaming lahat. Si Kuya Noli, mag-go din yan kapag nandito na kayo. Kailangan nandito na kayo. Adventures Vlog, hello. Sundin mo daw si Kuya Adventures. Nasa Kamsur po ako, Mikael. Ganit totoo, punta ka ng Bicol. Sino pupunta? Punta din ako dyan, sakay ako ng balikan BG. Hala, Kuya Kenneth, sure ka? Balikan? Di mo kaya ang balikan na... kaya pala. Kuya Kenneth, hindi po maulan, di ba, Tilo? Walang ulan. Walang ulan. Papayag yan si Kuya kasi sasama yan si BG. Oo nga, kailangan nandito na kayo, Ate Jenny. Mag-prepare ka na. Magpaganda ka na. Tara na, ride na sa Boulevard. Tara! Sino tong Molina dyan? Sino to? Molina dyan. Huwag mo na kontrahin si Kuya Noli. Ibang klase magtampo. Kuya, doon! Nagsabi na si Kuya Noli kanina. Wala lang. Parang, siguro tinatiming niya pa yung oras. Kasi ano pa lang? 7:01. 7:01 pa lang. Parang gusto niya maya-maya na kasi nga, nag-edit siya kanina. O, diba? Kaya siguro wala yun sa mood. Kaya, maya-maya, pag tapos na siya mag-edit actually,
papayag na yun. Punta ko dyan, agawin ko shota ni Tilo. Go! Agawin mo daw, Kuya Kenneth, si Gwen. Ay, si Gwen! Si Gemma! Gemma? Si Gemma pala, nakalimutan Go ko lang. pa. Madali lang yan, sakyan nyo ang motor ni Tilo. Yun nga, Kuya Isaac. Go lang. Kaya ako pupunta ng Boulevard. Kaya ang pato sa akin. So, talaga. Gagamitin ko yung motor ni Tilo. Mag-aaral ako mag-drive ng motor. Tapos yung motor niyang gagamitin ko. Sabi ni Kuya Gatcho kanina, banggain ko lang daw ng banggain. Kasi kay Tilo naman, hindi naman yun sa akin. Babanggain natin. Tara. Puntahan mo siya, BG. Okay na siya. Oo, Kuya do. May kakain lang ata. Yun, palaging gutom si Kuya eh. Tara, rides. Rides. Yung rides, yung Viking. Baka may Viking doon. Gusto ko mag-Ferris wheel. Meron bet din doon. Meron bet din. Gusto mo nung kuya, nung umiikot ang para sa pampata. Para sa... Ayoko nun, hindi na ako Hindi. bata. Pangmatanda yun. Ibang, Teacher yan, Chief ni ibang Tilo. yan. Ibang, Hoy, teacher daw yung GF mo, Tilo. Teacher ba yun si Gemma? Ah. Ang cute lang. Yung kilay niya. Yun na yung oo niya. Sasama yan si Kuya Noli o Kuya Don. Sasama yan. Asan na yung motor na binigay sa'yo ni Kuya Noli? Wala akong motor. Pero okay lang yun. Hayaan na natin. Hindi naman kasi namin talaga ni-reveal na prank yun. Kasi nga, may challenge si Kuya Noli. Kailangan niya ng views. Kaya hindi namin ni-reveal na prank lang yun. Hindi nga ako marunong magmotor. Tsaka, Mitras pati. nahihirapan nga ako sa mag-aral magmotor. Marunong ka mag-bike. Hindi ako marunong magbike. Huwag mong banggain, masisira beauty mo. Hindi po ako madadamay, yung motor lang. Yung motor yung sisirain ko. Galing ka na kinatalim, BG. Opo. Abangan nyo po yung mga vlog namin yung vlog ko. Paldo si Tilo. Paldo ka pala, Tilo eh. Huwag ka salawaan, Tilo. Agawin ko sa'yo. Hala, Tilo. Tilo, nakuha mo na ba motor mo? Uy, Tilo, nakuha mo na. Ay, sorry. Paras tayo. Paras kami. Tingnan nyo. Kaso sa akin bago pa. Kasi kanina ko lang nakita sa kotse ni... Hindi mo tayo paras na phone. Paras na sticker. I mean. Yung motor mo. James Cano, hello. Yung motor mo daw kung nakuha mo na. Wait lang, nag-chat si Bunso. Baka may kailangan. Opo, nakuha ko na po. Nakuha niya na daw yung motor niya. Kaso, may license ka? Lisensya. Wala pa, magkang pa lang, magpapakuha pa lang. Wala pa ako lisensya. Kabado pa ako sa Hello. karye. Kabado pa ako. Wala pa daw siyang lisensya. Kung may lisensya na, wala ako Prank kabado. lang pala yun. Nakala ko, po Kuya Arnold. 127 viewers, hello po. Gusto ko nga talaga magkamotor, guys. Promise, gustong-gusto ko. Kahit hindi ako marunong, basta nandyan na, mag-aaral talaga ako. As in, sisikapin kong matuto. Hindi, bakit sa'yo mag-break mo? Bike! Mag-bike daw muna ako, sabi ni Tilo. Panood ko kung sino ang mas beauty sa inyo ni Talin. Sige po, Kuya Eliseo. Pero hindi po ako wag na nga lang. Pauli ka, Tilo. Alam, may kaagaw ka kay Gemma Rose. Si Kuya Kenneth. Ako na magsasabi sa'yo, Kuya Eliseo, mas maganda si Talin. Grabe. Sobrang Latina. Yun lang yung nasabi ko. Sobrang Latina. Panoorin nyo na lang sa vlog. Binalik mo na pala braces mo o retainer lang yan, Idol. Beautiful Biconon. Brace po, Kuya. Ano binalik? Hindi ko man tinanggal. Ganda talaga ni Katin. Thank you po. Sino si Elijah? Elijah
Alejo? Yun ba yun? BG, kaninong motor yung ginamit niyo sa prank? Kuya Isaac, doon lang po yun sa kapitbahay. Nanghiram lang. Kasi nga, may challenge nun si Kuya. Kailangan natin ng views. Kaya kailangan natin mag-prank. Pero hindi namin ni-reveal. Nakaway pa ako. Nakadata pa. Grabe si Tilo ah. Actually, Kuya Maximo, kanina pagdating ko dito, kilig na kilig si Tilo. Panoorin nyo na lang sa vlog, guys. Nasa vlog yun. Sabi ni Kuya Eleneo Bernice. Boyfriend mo yan, Bicolana. Boyfriend kita? Sagot? Hindi pa. Very good. Kala ko sasabihin niya, oo. So, ayan, 41 minutes na tayo naka-live. Guys, ang dami yung nanonood. Patamsak po ako. Thank you so much. Pa-like po ng live. Then, kung kaya niyong i-share, pa-share po. Thank you. Buti, BJ, hindi mo ginprang si Kuya Noli na naglayas ka. Kuya Kenneth, huwag na. Okay lang yan. Kahit hindi lumaki yung views natin. Basta kahit papano may na-upload. Tapos may hindi ganun. Huwag na masyadong drama. Wala tayong masyadong drama. Kasi tapos na ako sa pagdrama. Wala taas. Puro kasi drama yung mga May nakaraang. Wala man. Mga nakaraang buwan, araw. May part na ba love team yun ni Gemaline? Sabi mo Gemma Rose. Sabi mo Gemma Rose. Anong kanya? Anong palayaw? Baka magkapala tayo kahit ang daming motor na pwedeng pag-aralan, di talaga matuto. Seryoso? Marunong ka, Kuya Adventures, magmotor o hindi? Kailan nagpa-Christmas party si Kanoli? Wala pa po. Pero Christmas party nila sa Bukana, sa 13. Bakit di kasi naman ang best friend mo dyan? Kuya Isaac, si Ate Angge, busy siya. Baka after umuwi nila ko Inoli galing Bukana, baka pumunta kami dito. Good evening po, Roger. Matagal na ako nanonood ng live. Hindi ko alam kung saan mag-like BG. Kuya Rogelio, hindi ko din po alam. Mamaya po, after siguro ng live ko, like nyo na lang po. BG, bakit wala si Chinchin dyan? Wala po siya. Uy, nagpalipad na naman si Kuya LV. Thank you so much, Kuya LV. Thank you so much po sa mga nagtamsak. Wala po dito si Chinchin. Baya, itapag uli mo, turuan ta. Sali. Turanda ako ni Shane Mark. Turan mo ako, Shane. Abo ko kang motor mo. Bakit may clutch? Di clutch. Ayun mo. Kay Tilo na lang. Ta-automatic. Di Tilo. Sabi ni Tilo. Yung kilay niya, nakita niyo yon. Thank you so much po, Kuya LV. Nag-send na naman si Kuya LV. Thank you po. Naalala ko, BG, na gin-prank mo si Rika na nag-layas ka. Ngayon mo natutuhanin ang paglayas mo. Kuya Kenneth! Palipad siya nakatago. Thank you so much po, Kuya LV, sa pagpalipad. Maraming salamat. Palipad ko tayo eh. Palipad ka? Palipad na! Wala laman siya kasi ko. Magpapalipad daw sana si Tilo. Sayang. Wala daw laman. Lagyan mo laman. Gcash mo. Uy, James Canal. Uy, tayo sa Negros Bicolana. Isama niyo po ako. Libre niyo po akong pamasahe. Wala po kasi akong pera. Naghihirap na po ako dahil ang daming gasto sa paggawa ng bahay. Musta ka na, Bicolana? Matagal na din kayo din nagkikita nila, Rico. Opo, Kuya Fernando. Shane Mark, hindi ako. Ayoko. Gusto ko yung kahit ano daw yun? Automatic basta. Ayoko sa big bike. Ayoko. Hindi nga ako marunong maraming motor nga pinsan ko. Di talaga ako marunong. Seryoso, Kuya. Seryoso, Kuya. Adventures. Hala. Mag-bike ka muna. Sabi ni Tilo. Turuan ka ni Tilo mag-bike.
Tuwang-tuwa si Tilo, nandyan ka. Oo. Pero panoorin nyo pa rin, mag-upload ako bukas. Abangan nyo yung upload ko bukas. Madami ako upload. Oh, palipad na daw, Tilo. Guys, patamsak ako. I-like nyo yung live. Ala, seryoso Kuya Elineo. Seryoso yarn. Libre mo ako pamasahe. Tapos panggastos. Pamasahe balikan. Pamasahe papunta doon. Tapos pauwi. Tapos panggastos doon. Sagot mo? Kasi bakasyon naman. Pwede kong puntahan yan sa Negros. X nyo po muna comment section. Makikita nyo yung like and dislike. Tapos balik kayo sa comment. Oh, ayan na. Tinuruan na tayo ni Kuya Jessie Aniete. Ang ganda mo ng Kathleen. Thank you po Kuya Roger. Maganda ako pero wala akong pera. Yun lang. Ipalipad mo na si Tilo sa bintana kung wala ipalipad. Yun nga Kuya Kenneth eh. Mabigat ako. Mabigat daw siya. Picula Nagal, kumusta musta na rin yung best friend mo si Tinay? Si Tinay! Nasa Manila siya. Hanapin niyo siya sa Manila. Iuwi niyo siya dito sa Bicol namin. Kasi baka naghihirap na yun dun sa Manila ninyo. Kasi mahirap mamuhay doon. Yung best friend BG nga, tinutukoy ko yung pinakilala ni Kuya Noli doon sa bahay nyo nung pumunta si Kuya doon. Si Kanyata. Sino? At siya makilala yun. Si Janelle? O si Janelle or si Tinay. Shoutout po from Isla Sombrero, Palawan. Shoutout po Gifel Bilyaran. Mag-subscribe ka. Mag-like ka. Parang bago kasi, bagong name. Mga ranon na gali si Bicolano. Anong mga ranon? Mga ranon na gali. Alam ko yung gali, pero anong mga ranon? Shout out po, Jepong. Pasubscribe po sa mga new viewers natin. Pasubscribe po. Thanks so much. Hindi pa po ako nagdi-dinner, Kuya Don. Oo nga ni, libre lahat. Punta tayo sa kamag-anak mo. Di pa nga kita kilala, Kuya Elineo. Nakakaya man. Marunong ako mag-bike kahit sa highway eh. Taga Negros ata ang mama ni Kathleen. Opo, taga Negros po. Kuya Eliseo. Hindi, nag-chat kasi si Bunso. Ayan o. Nag-chat si Bunso. Barangay. Sabi ko, ayusin niya. Kasi kayo, may assignment si Bunso, drawing. Ayan o. Si Bunso nag-drawing nito. Sabi niya, gumawa daw ng logo. Parang logo sa barangay, ganyan. Logo ng barangay. Tapos, hindi niya nga, tinanong ko kung anong klaseng logo. Nag-search ako sa Google, in-screenshot ko, sinend ko sa kanya. Tapos, hindi ko alam na ginaya niya yung sinend ko. Wait lang, magbasa tayo. Prank mo si Tilo, timplahan mo si Tilo sa Arinola. Hello? Opo, Kuya, Tio Totoy, hello, Tio Totoy. Kumusta ka mo dyan? Ray Rose, hello. Baby ko lang na mag-end shoutout Manoy Noli. Kaida, hello. Pa-subscribe po sa mga new viewers natin. Kaya wala sa mood si Kuya Noli na sumama sa Batoling. Sure na yan. Di naman yan mapigilan ang pagkakalanti niya. Ang dami niyo pa naman. Kuya Relly, hindi po. I mean, magagala lang. Sorry na. Manggaranon. Di man po ako mayaman. Ito na. Gumawa si Shaina, si Bunso. Dinawin niya, sinend niya sa akin. So, dapat barangay namin. Barangay Rorogaos proper. Tapos, ang nakalagay pa sa baba. Islamic City of Marawi. Ano gaya? Islamic City of Marawi. Sabi ko, sige, okay na yan na drawing. Pero ulitin niya kasi ito yung una niya na drawing. Sabi ko, mag-drawing ulit siya, baguhin niya. Sinabi ko na yung ibabago. Nag-send ulit. Okay na. Okay na sana yung nasa baba. Yung nasa taas naman, yun pa rin. Sabi ko, gawin niya yung barangay namin. Siya na mag-iling ka daw kay live. Sa live ako nag-explain.
Patagal ng patagal, pagayon ng pagayon. Uy, Kaido! Thank you. Kung walang maipalipad si Tilo na lang ipalipad mo sa bintana. Pwede naman yun, Kuya Carl. Mag-reply mo na ako kay Bunso. Ito. Ano yun? Oo. Ano? Kasi Kuya nag-upload na. Mag-reply mo na ako kay Bunso. Ikaw nabasa, madali lang. Nasa cellphone kong tagabasa ko. Na naman. Grabe. Ano? Shout out daw Tilo, sabi ni Kuya Japo, wala ba dyan si Jame? Nasaan Wala ba si po. Jame? Wala. Ewan ko kung nasa Di bahay daw o siya kung mayaman, nasa panay bahay o pagawa nasa sa labas. bahay nila, paganda ng paganda. Yun nga po, Kuya Isaac, hindi man po kasi ako mayaman. Pag may nakukuha ako diretso sa bahay, kaya wala man na akong naiipon. Hindi naman ako pupunta dito kung mayaman ako. Di ba? Kasi kailangan ko talaga mag-ipon guys ng pang tuition ko. Kahit wala na, wag na muna, kahit stop na muna yung patrabaho sa bahay. Basta may maano akong pang tuition ko kasi nagbabayad kasi ako. Oh, pwede naman kasi magbayad ng hindi full. Pero kasi nagbabayad ako nag-full payment ako. Pagdating sa tuition kasi ayoko may iniisip pa na babayaran. Ganyan. Yes, mayaman ako sa ganda. Yun. Aaminin ko yun. Namas mo sa Reka. Kung wala... Ha? Namas mo sa Reka. Oo, wait lang. Patingin. Namas mo sa Reka. Namas mo sa Reka. Ang galing niya maggawa ng thumbnail. Ako hindi ako marunong gumawa ng thumbnail. Magpapaturo ako kay Kuya Noli bago ako umalis dito eh. Rico Ilagan, hello po. Sa barangay ka Oo, sa barangay ako magpapaliwanag, Kuya Rogelio. Medyo bakit hindi yun sila kasama sa live mo, Ate Bidang pala? Busy po ata kasi gabi nag-aasikaso ng anak ng pagkain din nila, si Ate Bidang. Si Jame, galing yun sa swimming, pagod yun. Nag-outing daw sila. Evening po, Marie Chris Julianda. Andyan yung bebe. Ito na si Ate Bidang, oh. Hinahanap pa Ate Bidang. Sabi ni sabi ni Kuya Roy sa Balo, ba't daw hindi ka kasama sa live? Ayun na si Ate Bidang. Hello po, good evening po. Oo, Kuya Glenn. Si Tilo daw ang mayaman kasi paldo sa babae. Oo nga, Paldo sa chicks. paldo yan, paldo sa Merry si- Christmas po, Kuya Hindi, Roger. ito. Merry Christmas. Opo, Happy kayo New Year. na. Wala man pong, may nag-sponsor po, nung first year ako, Kuya Isaac. Kaya nga, bago ako nag-enroll, sinusure ko sa kanya, sabi ko kung hanggang 4th year na po ba to, wala mo siyang sinasabi. Pero parang yung tono niya, pag papunta doon. Pero, yun, nag-enroll pa rin ako, kahit mahal yung tuition. Tapos, second year ako na nag-tuition. Second year ako na nag-tuition sa akin. First year siya po nagsagot ng tuition ko. Nasa school pa po si Chin ngayon. Oo. Sabi niya nga kasi nga, may parade yun bukas. Kahit walang ayos maganda po. Thank you po Kuya Kenneth. Kuya Kainet! Hello! Okay. Kuya Don! Fredilito. Thank you po. Watching from Brunei. Shower out po. Gising na ba mga taga-ibang bansa? Char. Punta po kami nung peryodo. Sabi mo, sige nun. Punta kami ng peryodo. Si Ate Jenny. Chat ko si Nag-aalok Ate si Jenny. Bicolana. Chat ko si Ate Jenny. Matagal na po ako nakasubscribe sa Ibicolan. Thank you po, silent viewer si Jeffel Villaran. Sobrang puti mo siguro. Hindi. Sabihin mo nga, Tilo. Hindi. Di ba? Tingnan Hindi mo. naman. Hindi man, oh. Puti lang. Maputi lang ng konti Sakto kay lang. Tilo.
Hello, Ate Bidang. Hello daw sabi ni Kuya Roy. Kuya Roy, Kenneth. hello po. Merry Christmas. Kuya Kenneth, hello. Kuya Arnold, hello po. Shower out from Hello. Pasig City. Maika Acerdano, hello po. Pasok mo may katibig. Ate Bidang, pag gagala ka na naman daw, sabi ni Kuya Don. Kuya, doon nang alok po si Bicolana. Dito pa daw po siya nakakapunta sa Boulevard. Oo, Merry Christmas din po, Fredelito. Samahan natin, Kuya Don. Ate Bidang, tamaan mo daw ang TV ng bola. Liman po. Tamaan mo daw. Katamaan ko. Para pagdating nila ate, nila Chinchin dito, iyak yun. Kagot tayo ni Chinchin. Shoutout po from Karamuan, Maika. Uy, sabi sa akin ni Tilo kanina, isasama niya daw ako sa Karamuan, doon daw sa lupa niya. Sabi ko, go! Kaso magagalit yun si Gemaline kapag nalaman. Sige, John, eat well. Hala, parang nakakaano bumalik dyan. Pagkasama ko sa Ate Angge, babalik kami dyan sa Balatan. Ayun na, naready ko na yung higaan mo. Ay, okay na. Kaya tibidang kasi ako mag-stay doon mamaya. Doon ako matutulog. Diready niya na daw. Okay na. Ang malaki nga pala sahod niyo sa YouTube. Sakto lang po kuya isa kapag madaming upload. Kaya nga ako nagpunta dito para may ma-content. Tapos, magkaroon ng sahod. Shoutout daw Ate Binang sabi ni Kuya Adventures. Hello po! Wala bang palipad dyan? Kanina meron. Sama ka kay Kuya Noli sa Christmas party. Hindi po kami pwede, Kuya Elineo. Hindi pwede. Kuya Eman, hello. Kuya Emma. Mantin yata kasama. Kuya Japong, hello daw Ate Bidang. Kanta na daw, sabi ni Ate Marie Chris Julianda. Magkanta ka na daw. Uulan na tayo, Marie Chris. Oo nga, imbis nagpundo na bagasura, naura na naman. Mas maganda nga yung panahon. Good evening po, Konsehal Lando Official. Yun si Alando, Merry Christmas po. Merry Christmas po sa inyong lahat. Daw po, lang daw. Kumusta ka na po dyan? Kung saan. Ate Bidang, sakay ka ulit ng Viking, murahin mo ang operator. Alam, minura mo yung operator? Mo? No, natatakot na kasi ako pataas ng pataas. Natural yun, kaya nga kasama. Pero dun sa sinakyan namin yung pangalawa dun sa may ano ba tawag doon, Lo? Hindi ko kaya dun. Yung mahuhulog ka talaga. Pero kasi itataas ka na, iikot ka pa, ibabaliktad ka pa niya, mahulog ka talaga. Uy, gusto ko yun. Di pa ako nakatry niyan. Hindi mo kaya yun, malalaglog ka. O sige tayong dalawa sa kumakay. Pati warik ka talaga. Pati, shower out po. Papasin natin si... Dingson, hello. Hindi ko na doon sa Kikagamboy. Hindi po makakapunta si Ate Angge. Si Tilo, love you, miss you, Tilo, ang papag ni Ate Bidang, ingatan mo. Oh, sabi ni Konsehal Lando. Oo, natulog din kasi si Consel Lando doon sa papag. Doon sa bahay. Ah! Doon sa Oh. higaan mo. Ah! Saka Kaya sila, pala. sila kapakpak. Mikael Caballero, hello po. Tawa ay man Kuya si Kuya Ruel. Noli, halong kamudiha. Halong kamuda. Ano daw? Ha! Hello mo kamudiya. Shower out. Arcasa Bueno, hello po. Kaido. Hello, Ate Bidang. Pwede ka, sabi ni Japper Vlogger lang. Sasama kay Kuya Noli Vlogger, diba? Hindi ko po alam kasi, diba, makakaya naman kasi yung ibang angels na hindi man nagbablog, hindi sila makakasama. Kaya sa susunod na lang kapag pwede na kaming lahat. Sama-sama ba? Walang maiiwan. Kuya Tilo, si Kuya Adventure, yung namit natin sa Baguio. Namit niyo na to? Hello po. Sana all, Kuya Adventure! Kuya Adventure, opo. Wala pa ako nakikita sa inyo kahit isa. Namit na namin yan. Kumusta ka na po? Ako wala akong nakikita pa sa inyo kahit isa. Sige, magtatampo ako. Tuloy pa ba kayo magpunta ng Bato Lake? Mag-rides daw sama Kuya Noli. Sino? Sino pupunta ng Bato Lake? Bumaba na daw ako.
Ay! Wala ka! Ano yun? Uy, may nagputok. Ay, Pasko na. Nagpuputo ka na. Sino yung lo? Tingnan mo. Nagkita na kami nila Tilo at Ate Bidang dito sa Baguio. Puto ka na. Si Kuya Joy. Kuya, hindi pa nga ako nakakapuntang Manila. Diyan pa kaya sa Baguio. Sundin niyo ako. Uy, na-excite ako. Parang gusto ko talaga Sabi mo kay makala sa Manila. Kay Ate Marita at kay Kuya Cesar. Kakaya? Uwi yun sa sa... Hello na lang. Shout out. Nakakaya. Hi, beautiful Vigi mula simula ng buhay mo. Thank you po, Nestor Montano. Thank you so much Evening po. Kuya Renato. From London. Nakahabol ako sa live. Opo, Kuya Frankie, hello sa'yo. Sayang makasali ka sana sa challenge. Saka na po, Kuya Kaido, kapag kaya Opo. na. Good evening daw, sabi ni Jan Jan, sa inyong dalawa. Hindi Kuya pa... Kinet, natakot daw. Nagulag. Magugulagin pa naman ako. Kuya, konsihalan, hindi pa din po kita nami-meet din. Magugulagin Kuya ako Renato, kasi. ate, opo. Kuya Renato, hello po. Itong si Bicolana lang dapat na ma-interview ni Kapakpak kung may pagkakataon. Hala, Kuya Liceo. Ay, nga naman si Tilo. Makarami kita dyan. Ate, binangkala ko kung naano ka na naman dati. Hello, Kuya. Hello sa 133 viewers natin. Shout out po sa may bahay. Nandito Oo. na kami sa bahay nyo. Parang tayo ngayon yung nakatira. Walang ano dito, wala yung tao dito, be. Wala sila ng chili. Correct. Uy! Roger. 1 hour na tayo. Sige, maya-maya. Madami pa tayong viewers eh. Guys, Mamaya na. mali-mali rin pala. Anong mali-mali rin pala? Hindi masama. Paano ako guys? Pa-thumbs up po ako. Pa-share po ng live. Then, pa-subscribe po ng mga baguhan na viewers natin. Mga silent viewer Mali-mali natin. na nga rin ako, Kuya. Mura mag-white lady si Bicolana. Uy, ano mo? Ha? Palipadan na si Tilo sabi. Tilo, paliparin ka na daw namin. Oh, go! Salamat sa pagsama nyo kay BG Tilo at Ibidang. Salamat po. BG, taga saan po si Tilo dito sa Karamuan? Taga saan ka daw, sabi ni Maika, kasi taga Karamuan din siya. Mag-meet tayo sa Karamuan. Oy! Mag-meet daw kayo sa Karamuan. Hala! Ay, palipad na kayo Susumbong dyan. kita kay Malapit na kami sa Gemini. Sunlupan. Sa sentro ng Sunlupan. Sunlupan. Alam mo yung Pandigulat. malaking simbahan doon. Lumang simbahan. Anong lugar? Market. Market. O, doon daw, sa market. Sa bayan. Sa bayan ng ano? Yun nga, mismo, bayan. Anong bayan nyo? Anong pangalan ng bayan nyo? Ng munisipyo nyo? Oo nga po, Kuya Renato. Mahilig mangmulat si Idol. Ano po? Baka sumakit yung ano ko doon. Dip-dip doon. Cory, shoutout po from Banwa. Caloocan. Banwa. Karamuan, Camarines. Karamuan. Merry Christmas po, Kuya Roger. Merry Christmas po. Nakita Iba mo na, lang, mag-iba ka na doon, mag-iba ka kay Kuya Nalisa. Ayoko, manggugulat sila. Si Idol laging nang gugulat. Palagi na yan, kakabahan si ate. Uwi yan dito na, wala na. Nangihina na. Mamaya pagdating ko dito, ano na. Oh, palipad na daw, Kuya Bern. Kuya Bern. Kuya Bern. Palipad na po, Kuya Ruel. Kanina pa kami dito sa live, oh. Mamamas ko po kami. Bagay naman. Ang mga ngaroling daw si Tilo. Si Tilo daw kakanta. hindi ko makunta. Mamas Oh, ko po Kuya kami. Ruel, mauna ka na daw. Susunod daw si Kuya Bern. We wish you a Merry Christmas. Salamat po, Kuya Rolando. Merry Christmas. Merry Christmas in the house. Mamamas ko po. Hala! Kuya Bern, pa hindi kita kilala? Naka-ano ka na sa akin? Kuya Bern! Naka-moderator ka na sa akin. Ay, Ben. Tapos, dun sa Okay, amin, nagpalipad ka na nung nag-live ako. Nung nag-live kami ni Kuya Noli after ni Kuya Noli. Sundin mo kami.
Matami Kuya Boulevard. Ben, Kuya Ben. Kuya Ben! Yaya po si Sundan mo kami. Kuya Vince! Bicolana, mag-Korea, Kuya Vince. Kuya Vince! Kuya Bern, bigay ni men. Pamperya namin ngayon. Panggala lang. Yes! Kuya Bern! Kuya Vince! Kuya Vince, Sama samahan na. mo daw kami. Samahin na kami. Kayo mag-ambag-ambag. Ayan, Wala kayong pera eh. Ayan si Kuya Rowel at Kuya Bern. Kuya Roel, Kuya Bern, bigay ni men. Wala kaming pera eh. Kayo na lang mag-ambag-ambag. Tawa si Kuya Rowel. Oo nga, Kuya Kuya Roel. Bern. Nagpalipad yan si Kuya Roel kanina. Alam, malabo daw. Malabo ba? Wala, wag naman. Saan yung pindutan dito? Sige, tawa lang kayo, Kuya Rowel. Wala. Hoy, Kuya Vince! Yung yung kambing mo, hindi ko nakain. Hindi pala ko kumakain ng kambing. Kuya Vince. Dapat, sinabi kasi ni Ate Bidang, kung hindi niya sinabing kambing yon, Nagtanong kakainin kasi. ko yun. Nagtanong. Tinanong ko kasi, diretso sila sagot, kambing daw. Sayang, hindi ko naisip na ano. Sayang talaga. Kaya hindi ko na nakain. Pero panoorin nyo na lang yung sa vlog ko. Uy, Kuya Ruel! Ay, talaga si Kuya Rowel. Wala Thank you talaga so akong much, masabi Kuya dyan. Ruel. Ikaw nasunod ka na daw, Kuya Bern. Wala talaga akong masabi kay Kuya Rowel. Pero paano namin yan magagastos ngayon? Oo, thank you po Kuya Rowel. Gcash, di ba Gcash? Wala man Gcash nata kasi silang hindi ko lang. Gcash. May Gcash ka? Oo, meron akong Oh, mayroon Gcash. kasi. Uy, meron akong Gcash! Wala kasong laman. Ano Kaya na kayo? lagyan yung laman. Meron ako. Oo, si Kuya Bern. Uy, Kuya Bern, thank you so much po. Kuya Bern, Kuya Ruel. Yung magagastos namin ngayon. malinaw dito sa Dasma, Cavite. Sa Sakay mo si Badet sa Bicolana sa Vikings. Oo nga, Kuya. Kuya, please. Igala, samahan ko na lang sila kasi hindi na ako sasakay. Hindi. Mas Igala niyo ako ngayong gabi. Sama to. Doon sa... Kuya Vince, gisingin mo si Badet. Hindi pwedeng walang tulog-tulog ngayon. Ay, sa maaga pa. Doon sa kulay. Tataba yan lalo si Badet. Tulog Kuya Vince. Sabihin mo si Badet, tataba siya lalo. Matulog eh. Tama mo to sa... Gisingin mo, Kuya Vince. Tutulog-tulogan lang. Hello sa 141 viewers natin. Si Kuya Vince, ang KJ ni Kuya Vince, minsan Kumaya nga, na kami ng alang ni Bicolana. minsan na nga lang ako bumisita dito. Oo nga, kaming tatlo. Pwedeng kaming tatlo ni Ate Bidang, si Ate Palawan, si Jame. Kaso wala nga kaming financer. Pwede kami pumunta doon. Kaso tingin-tingin lang. Hindi kami makakasakay ng rides, ng Vikings. Hindi kami makakaperya. Maingit lang si Bicolana. Nanonood lang. Pinatulog ko na para makagala ako. Ay, very good, Kuya Vince! Very good. Ayun, paano mga Venus Kuya? Wala, mataba na talaga si Badit. Ay, Kuya LB, ay po lang good evening sa inyo. Remedios. Shower out po. Ito po. Ate Rebellion. Kaputatan naman. Taga-kaputatan da siya. Sabi Oo ni nga Maika. po, si Kuya Ruel. Kaputatan. Bicolana girl, malayo. Kaputatan, biglang... Malayo ka ba dyan kinatibigay? Opo, malayo po. Albay po ako, tapos sila dito sa Kamsur. 2 hours po ang biyahe. Pwede nyo naman, pag pumunta kayo ulit dito, sabihan nyo ako, baka pwede ako makapunta dito or pwede nyo ako bisitahin. Malayo sa amin. Kaya kaperyahan, BG, para dumami ang 20 pesos mo. Yun nga, wala nga akong 20 pesos na pantaya, Kuya Kenneth. Ako, manalo ako doon. Ay. Sir Well! Ate Tapsel, hello po, Merry Christmas. Hello po, Tapsel. Kuya Bern, Kuya Ruel. Yan po, at Tapsel. Knock knock. Kumusta ka na po dyan? Baka naman daw. Mamamas ko po. Kumusta na si Kapakpak? Kumusta na daw po si Kapakpak?
Mamamas ko po. Kuya Vince, punta ka na dito. Kuya Vince, isama mo na si Badet kasi pag umalis ka Gusto ko siguro mag-isa, nasasama ko. lagot ka. Huwag daw maingay kasi maririnig daw siya aalis. Ah, sige. Ayun, nandun tayo na. Baka magising Si Telo, sakyan mo pa, ikot-ikot libre. Wow, may Kuya hilo. Vince man eh. Tilog daw sa Kuya Bern, Kuya May Ruel, hilo, bigay may ni hilo. Met. Uy, baka diretso na sa Gcash kasi babawasan pa yan ni YouTube. Tapos gagamitin namin ngayon. Ate Dapsel, Magkano ba ang bayad sa sa Vikings? 50-50 lang. Oh, 50-50 lang. 50 pesos. Si Ate Bidang, si Tilo, ako. Si Tilo, ako, si Jame, si Ate Palawan. Si Crystalline. 50. Oh, 300 na yon. 300 Alam, Vikings. unuhan ko daw. Wala nga po akong pera. Ay! Ay, lapag ko na! Lapag ko na! Wala man ako pang abuno, Kuya Ruel. Oo, pares kami. Pumunta ako dito, guys. Alam niyo yung laman ng wallet ko? 250 pesos. Ganyan ako katindi. Dito mo lang. Dito mo nga ni. Ate Bidang daw. Nalapag na, guys! Ayan na, guys. Dito na ako magbabasa. Ganda na ng pusa mo, Tilo. Nisasya po yan kasi hindi po Hala, yan. walang pang-abono si Ate Bidang. Opo. Konsihala Bidang, Di ba ko ito. nagpapadala Ate si Bidang, I Kuya love you daw. Bobby? I love you too. Mamaya daw, maglilive daw sila Tabzel. Sige. Nasa Amerika yan si Kuya Ruel, dollar sign ang palipad niya. Sige, may 100 ka. May, alam ko sa US, meron ng Gcash. Dalit daw yung susi ni Manit masusundan. Hala, Ate Bidang, I love you daw. Sabi ni Nino. Cairo. Kuya Bern, Kuya Ruel, ano na? I love you, todo. Todo. Dito lang ako sa Binata pa bato. to. Ano si Kuya Ruel daw? Nandito lang, taga dito lang. Hindi ko alam. Ba't sabi niya dito lang ako sa Bato Kamsur? Patuloy na si Barit, ayaw ko Bugwa, payagan. Kuya Ruel. Si Kuya Vince Tagasaan naman. na Kuya Ruel. Pabebe naman si Kuya Vince. Wait lang, BG, kung may laman pa ang Gcash ko. Hala, Kuya LB! Nini, Nakakaya. kasi mahihita ako. Doon tayo, Kuya LB, sa paldo. Huwag yun ang bawasan kung meron man. Baka, ay, si Kuya LB meron to. Sigurado. Buti pa si Kuya LB. Kasi, anim kami. Isama namin si Kuya Noli. Hindi namin siya papagastusin kasi, syempre, parang kami naman yung malilibre sa kanya. Pero galing sa inyo. Opo. Ano kami, di bali 7, 350. Yung sa Viking yon. Tapos yung pangperya pa namin na yung piso-pisong binabato. Alam mo yung binabato piso-piso? Swerte ako dun, guys. Kasi Ako swerte naman dun. sure dito sa sa Pula. color. Color game? Oo. Ako, sa una, swerte ako sa color game. Dapat pag panalo na ako, wag na ako magtataya. Alis Oo. na. Tapos, dun sa piso-pisong ganyan, nakakakuha ako dun palagi ng chicheria. Yung umil na, so ano na baga? Hindi na masarap. Ako nung nanalo ng bingo, malis na ako, hindi na ako tumaya. Si Sir Ruel daw, taga doon daw, Kinahana, probinsyana. Kilala mo yun? Oo, taga Yan. Saan yun? Si Kuya Noli kasi ang dami niya na atang gastos. Parang layluhan muna natin. Bukas na lang Bicolan na magpa-Gcash si bro. Iyak ako. Guys, hanggang 10 lang ako dito. Please, Araw ka na lang dito. please. Ate Margie! Gusto kong gumala. Gusto kong Si Margie po chill. siya ng boulevard. No, Idol Bicolana pa shoutout from Isabella. Shoutout po Happy Lloyd birthday. Cesar. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry May Happy New nanalo Year. sa... Kuya Vince! Tulungan mo kami! Kuya Vince, Please!
Kuya Vince, tulungan mo kami muna bago ka matulog. Kuya Ben, mamaya ka na. Mamaya na kayo ano? Minsan lang eh. Kaya ka na matulog, Kuya Ben. Kuya Bern, Kuya Ruel. Tatawa si Kuya Ben. Iiyak ako. Nalapag na ba si Gcash? Kinuha na ba dit susi ko? O, nagising na kasi. Ginising mo, Kuya Ben. Bakit ganyan kayo? Dapat ano lang tayo, support. Lipad ka na daw, Kuya Bintong. Sabihan mo si Badet, wag siya magalit. Ilo, makakagat. Ang aso. Guys, magkanta ka daw, Tilo. Try mo kumanta, Tilo. Baka pagbigyan na tayo. Kasi guys, 7:43 na. Dapat mga 8. So, Dapat pumunta na kami doon ng mga 8 para hindi kami magabihan masyado. oh, Gusto ko kasi makita din doon. Maganda ba doon, te? Madaming... tingnan natin. Wala man kasi. Wala man kasi ako guys na ano. Wala man kasi doon sa amin. Paano nga ito makapilink? Ito. Share. Copy link. Ayan. Tingnan natin yung comment. Kung tinabihan ko na si Hana para mabantayan. Sana all! Sana all, Kuya Sana all, Kuya Ruel. Bebe niya? Ha? Bebe niya? Ewan ko doon kay Kuya Ruel. James Cano, hello. Ibenta niyo TV ni Chin. Hello! Gabi na, bukas na namin yan ibebenta. Saan pa kami hanap ng buyer? ka nga ni. Ilagay mo lang doon. Ala, nakaibadet na daw ang ATM ni Kuya Vince. Nagtampo si Vince, hindi mo raw kinain ng kambing. Hoy! Kinain ko! Isa lang. Joshua, hello. Thank you po sa Sige, magtamsak kayo, guys. Ano na, Kuya Ruel, palipad na. Sana may pumasok na paldo. Alam mo si Vince under yan. Understanding. Sana all, ganyan talaga yung mga lalaki, nagbabago kapag nasa tamang babae. Yun. Sana all! akay ko. Aray ko daw. Tinamaan. Kuya Ruel, Kuya Bern, bukas sagot mo. Sige po, Kuya Ruel, bukas sagot mo. Si Kuya Bern, sagot ngayon. Sagot ngayon ni Kuya Bern. Bukas, sagot ni Kuya Ruel. Bentahan mo daw sa Ino-notes ko na. Pero bento mo na yung cellphone mo daw. Para pang gastos Wala ko tayo. gamitin. Basta benta ko. Kuya Bern! Basta akin to. Wag! Kuya Bern, ano? Tawa-tawa lang. Tawa-tawa lang sila, Kuya Bern, ngayon daw po ikaw. Bukas si Kuya Ruel. Nag-send na ako BG, hindi naman ang name. Tingnan ko po Kuya LV. Check po natin kung ilan po. Kuya LV, wait lang! Ay, meron! Meron siya sinend! Thank you po. Thank you po, Kuya LV. Thank Meron you lang so kami. much. Oy! May sobra po ang 50 pesos. Sabihin tayo sa 50. Yung 50 pesos, tagdi 10 pesos tayo. Yung ganun. Yung piso na inaano, tinatapon. Baka may gusto pang dumagdag dyan. Ate Jenny! Si Ate Jenny. Jenny! Jenny! Punta tayo Boulevard, sabi ni Bicolana. Ate Jenny, libre mo kami oh.
Libre mo kami natin. Danilo Pizarra, hello po. Patingin nga ng Gcash mo, Miss Ayan, Titula na. Danilo, hello po. Magsisend ka pa? Ka ba, Kuya Jimmy? Thank you po, Kuya LV. Pang ano na namin yun? Yung sinend mo, pang Viking na namin yun. Yung pang ano pa, yung pang taya pa sa perya, tapos pambili ng pagkain. Pag nagutom, Bicolana. Ate Jenny! Tara! Asikaso! Hello sa 140 viewers natin. Kuya Bern! Ikaw na lang hinihintay, Kuya Bern. Si Kuya Ruel daw bukas. Tingin daw ng Gcash mo, sabi niya. Ayan o, nag-send siya. Ayan o, friend. Kapot-pot, ano, napunta kayo pero... Oh! Pati si Kuya Kenneth nagsasabi na daw, Ate Jenny. Mag-aantay lang kami. Hindi tayo matatapos dito sa live. Guys, pagalain niyo ako. Gusto kong gumala. Kaya mo to? Kailangan lang namin ng ng budget. Wala kami kasing budget eh. Tara daw sabi. Tara na po, Kuya Bern. Kuya Bern. Oo, isasama namin si Ate Jenny. Kailangan namin ng panggastos eh. Kailangan namin ng pantaya. Opo, Kuya LB, pumasok po yung sinend nyo po. Thank you so much po. Oligario, hello po. Inad na kitang moderator, Ate Jenny, sumama ka na. Looking for sponsor ngayong gabi. Magtayo kayo, baka pumaldo. Magtaya, magtaya. Walang itataya. Pag nanalo kami, alis na kami. Pag nanalo kami, promise, ibabalik namin sa inyo yung binigay nyo. O pag nanalo. Pag nanalo. Kaya O, isama mo daw si Gemaline. Ha? Isama mo daw si Gemaline. Si Gemma, baka Pwede man. Ang baka daming, nauna na siguro. ang daming pwedeng sumama. Pera na lang ang kulang. Pwede man. Pwede ko kasama bibili. Hoy, Kuya Vince, mag-agree ka na kasi. Ikaw na lang, Kuya Vince, ang inaantay. Sagot mo lang. Mag-oo ka na. Sabi ni Kuya Bern. Kuya Vince, huwag ka una matutulog. Pinapaiyak niyo ako eh. Asa, i-message nga natin, i-private message natin si Kuya Vince. Kuya Bento! Kachat mo si Kuya Vince. Sabihin mo, pumasok ulit siya sa live. Nanonood Kuya lang. Richard, gabi nga kasi nagbubukas ang peryahan. Hanggang madaling araw. Maaga pa man. Ano pa lang eh? 7 pa lang. Kuya Bern. Si Kuya Ruel bukas daw. Si Kuya Bern, sigurado to, ngayon to. Kailangan lang ng oo ni Kuya Vince. Oh. Call ko. May messenger ka, Tilo. Di na ko pa yung messenger ko. Bakit hindi? Buksan mo nga. Yung isa yun. Isang messenger ko. Maaga pa talaga. 5:50 AM pa lang. Oh. Ay, 5:50. si Oh, Kuya maaga Vince. pa lang pala. Kuya Ben! Hoy, Vince! Vince, stop! Kuya Vince, mag-uho ka na, please. Sa'yo nakasalalay ang budget namin ngayong gabi. Pangsugal. May pumasok ba dyan, BG, pambili ng lollipop? Tingnan na! Meron. Baka piso! Peso. Saksak! Peso.
Oh, Gcash na daw yan, sabi ni Kuya Roel. Ah, meron nga! 50 pesos! Sino nag-send? Wala pa. Kuya Isaac, meron na. May pambili na kami ng lollipop. Ang galing. Oh, i-Gcash na yan, Kuya Bern. Si Kuya Vince talaga. KJ mo. Ang KJ mo. Kayo na lang palaging masaya. Kayo na nga may mga bebe. Kami nga maggagala na lang. Kayo may mga bebe kayo. May katabi kayo matulog. Bawal na daw maisturbo sabi ni Kuya Vince. Sana all. Ano, meron ako. Hoy! Kagabi pa ako dumating. Anong pagod sa biyahe? Pagod daw sa biyahe, Kuya Vince. Si Kuya Vince napagod. Ay, siguro si Kuya Vince ang pagod. Pagod ka, Kuya Vince. Binigay na daw kay Vince ni Kuya Bern. Oh, Kuya, ano na Kuya Vince? Nasa'yo na pala. Kasi sabi ni boss. Lo. May batalo. Kuya Vince. KJ naman to ni Kuya Vince eh. Ngayon na nga lang sa alis na ako. Kagabi pa ako dumating. Kuya JC, good evening po. Ano, lugar namin. Ano? Kaya nga, sana all na nga lang may katabi matulog si Kuya Vince talaga. Ang lungkot-lungkot namin. Gigilig si Tilo. Si Ed. Pagni pa. Private message niyo nga ako. Tapos, send niyo sa akin Gcash mo, Miss Ganda. Paano Naawa man yun, tuloy- Kuya G? naawa Paligo tuloy daw si muna si Kuya Badet. Kaya Jenny. daw kay Tilo. Sige na! Paliguan mo na si Badet. Huwag niyo munang isorbin si Vince. Pagod pa yan. Sabi na ni Jenny. Tagal naman bro, Ruel. Kala ko mabilis ka. Bukas daw po, Ano ba, si Badet Kuya Bern, si Kuya Ruel. Ba't nadadamay ako dyan? Kasi, maligo ka na nga. Paminta girl, maligo ka na. Aalis tayo. Asikaso. O yan, pag si Madam Badet pumayag. Pagod kayo parehas. Bakit? Pagod daw sila. Pagod kayo parehas, bakit? Kayo ha? Tawa si Kuya doon. Oh, ready na, service. Bomba mang Kuya Vince. Kuya Vince. Ikukul kita pa. I-call mo siya. Kuya Ben, ikukul kita kay Ben. Parehas pa talaga kayo pagod ha? Sige, akala bahala sa... Siya daw bahala. siya. Sige, may service to si Ate Jenny. Meron, Ano? tricycle. Tricycle, sige go! Kasya tayo doon sa tricycle. Ayaw baka panuhutin kung maliligo, BG. Ha? Panuhurin! Ate Bidang, ganda mo. Oh, ganda mo today! Tonight! Tonight! Uy, ang ganda. Walang gasolina kaya mabagal. Aray ko. Lumahintay nga ako, Kuya Hine. Wala pa Aray pansin ko. sa akin, Kuya Bert. Uy, mag-send ka na daw, Kuya Bert! Sabi ni Kuya Vince! Kuya Bert, ba? Sure yan. Wala daw gasolina si Kuya doon. Hoy, Badet! Maawa ka, wag ka nang kumontra, please lang. Ngayon lang. Hindi pa naman kayo pumapayag ni Badet. Pumayag na kayo, Madam Badet, Sir Vince. Bakit kay Kuya Vince kailangan mag-send? Kuya Bird, pwede naman, direkta. Tayo na nga lang.
Put-put. Tara na, Ate Jenny. Meron naman tayong 450. Tara. May nag-send kasi ng 400 tsaka 50 pesos. So, meron na kaming 450 pesos. Okay lang, hindi naman kami namimilit. Yung ano lang, yung gusto lang. Tara na, Ate Jenny. Bukas, Ate Jenny, sa'yo ako matutulog. Diyan ako sa'yo mag-stay. Magkantahan tayo. Turuan mo akong kumanta. Opo, meron akong pang lollipop. Kuya Isa, akala ko tulog ka na, Badet. Sabi ni Vince. Ang sabi ko sa'yo, nagtulog-tulogan lang si Badit eh. O, Teo nagising. Badet! Okay lang yan, Ate Jenny. Ano pa lang naman mababasa? May 450 tayo dito. So, kasama na sa Ate Jenny. Rides tayo. Oo, sakto na. Oo, doon kayo matulog na Ate Jenny sa taas ng baha. Okay lang. Di tayo bate, Kuya Vince. Mas mahuli na rin kayo ng tilapia. Meron? Sige, manghuli ako. Mahuli ka tilapia. Pero wala, di pa po. Parang may bumabagabag sa loob ko. Yun pala nadadamo ako dito. Si Tilo nag-aantay lang. Minsan lang ako pumunta dito. Minsan lang ako makagala dito sa ano. Pag pumupunta ako nga dito lang. Wala naman kami masyadong pinupuntan. Kaya hindi man ako napapasyal. Hanggang Boulevard lang. Papayag nga si Kuya Noli. Ang kaso nga lang, may nag-comment kanina na, syempre, pag iisipin, parang syempre, gastos na naman ni Kuya Noli. Kaya nga kami nag-ano, ang tawag dyan? Nagdi-disponer. Nag-ano kami, nangangaroling. Nangangaroling kami sa inyo para hindi na namin mapagastos si Kuya Noli. Kaya sa inyo na lang, kayo na lang istorboy namin. Pero isasama namin si Kuya Noli, hindi pwedeng hindi. Isama natin ang boss. Nakaibalit at Vince decision. Okay lang po Kuya Bern, hindi naman po kami namimilit. Kasi kung gusto nila Badet at Kuya Vince, mabilis lang yon. Nag-isipan ko. Ay, Okay lang, take your si time. Badet. Mag-isip ka Hindi muna. na Meron pa naman tayong oras hanggang 3 a.m. naman. Kaya, take your time. Hindi namin mabuhat si Tilo, di namin Kaya hindi daw mapalitan. makapunta, bawal sa rides, overweight na kasi si Paminta. Wala man ata budget. Wala nga tayong budget eh. Palipad mo na si Tilo sa bintana. Hindi nagpalipad. Hindi namin kaya si Tilo, ang bigat. Nakakaya naman sa'yo na dito ka matulog sa bahay. Baka okay lang sa... Okay lang po, Ate Jenny. Nagsabi ako sa'yo. Sabi ko next time balik ko sa'yo ako magstay. Sabi ni Ate Bidang, may tilapia daw. E di mamimingwit ako ng tilapia sa baba. Kuya Bern, hindi po. Okay lang po. Meron na kasi kaming 450. Ay, ano daw tayo, mag-rides. Tara na, Jame. Mga- Dito ka na nga lang kasi dapat madami tayong namimilit. Ay, ora. Tara na, Jame. Alam mo to. Nangalam na kami dito sa may bahay. Si Nona! Sasama si Nona. Tara, be. Nona, sama ka na. Nona, manood ka nga. Nona. I miss you, Nona. Nag-chat sa akin si Nona. Bati kami ni Nona. Si Paminta hindi. Char. Charot lang. Maghagis-hagis na lang daw tayo. Kaya na sa natin piso. si ano. Huwag na tayo mag-ride. Oo, go kami Kuya Bern. Tara. Punta tayo Boulevard. Pabati sa CS ko. Brunette. CS? Ano CS? Si Isa. Okay. Sa live ngayon? Hello daw
kay Gwen. Nandito ba yun? Kami, dito lahat. Pati sila Ate Jenny. Tapos si Badal. So yan, magbasa tayo. Wala na sila pera, budget at beans. Pinagawa na ng bayang budget sa pangperya. Tara na, Badit! Sasama si Nona! Magkamukha ang dalawa ba? Mayroon na sana kayo. Go kami. Niels, hello po. Hindi siya busy sa pagtitinda. Sagot na si Ate Mayora, punta ka na dito. Hoy, paminta! Inaaway! Punta ka na dito! Kaya Barngo na nakakaya kasi kay BG. Tama! Maglakad. Hindi nyo talaga ako love. Tara na, Jamet. Maglakad na lang daw tayo, sabi ni Kuya Kenneth. Sabi yan ni Kuya Kenneth. Hindi, video mismo sa city. Kailangan mo sana may emig na lang. Pasok pa. Magkaway ako dyan. Sino? Pentang ko ko. Hindi mo. By the way, tigbakan mo nga eh. Yung pala yun. Ano sabi? Punta ka na dito, Mayora. Oo nga, dito nga. Dito ka nga, Jame. Magpakita ka dito. Me! Ako din. Me! Ito ba na, me? Ito na kasi. Tilo. Me! Anong ihulog? Punta ka dito, Badet. Sige, biligaw na daw. Ingat, God bless. Ingat sa mga rights. Me! Naka-ready na ako. Nakatupis na pala si... Nakatupis na pala si Ate Jenny. Nakatupis na pala sila eh. Kailangan itong matuloy. Yung pa natin. Lagay mo kita ma. Me! Labas na, me! Lagay mo kita. Sige na, please. Ay, pato. Me! Basta, me. Walang tubak niya. Mamaya. Huwag ka na maghilamos. Mayroon sa inyo ulit. Mamaya daw. Eh, me. Wala pa nga tayong dinner. Hindi pa kami, guys, nagdi-dinner pa lang. Mamaya na mag-dinner. Magugulong din pag ano. Huwag na kayong maghilamos pareho. Para rest na lang tayo. Naka-live Maganda naman kayo. Oo, nakalay. Ba't ka naman, Kuya Vince, mahihiya? Si Ate Bidang lang yan. Tinata daw ng chat ah. Kuya Vince, Nino? nahihiya. Nina. Jamalin. Tinata daw. Kaya si Kuya Vince, ako nga din naliligo. Si Jamalin. Ay, ako Kuya Vince, naligo kakaligo ko lang kanina. Kasi di pa ilang araw nag-uulan, malamig. O, tipid ako sa damit. O, kakaligo ko lang Kuya Vince O kanina. kaya nyo, kaya mo kayo, bahala O, kayo. basa pa nga yung buhok ko, Kuya Vince. Totoo nga, Shower Kuya out Vince. kay Kuya Alamid, naka-live din daw, sabi ni Nona. Kaya sabi ko, sabihan niya na. Nagmamala Adonis na naman to si... Sige, sige Tilo, para makaano tayo, makasulisit tayo. Magmala Adonis ka dyan. Yan, akitin mo sila. Sige, maghugas ka na, Ate Jenny. Kung ano ang dapat dyan, hurugasan, Wag mo na hugasan mo hugasan na. namin, Jenny. Wag na. Huwag ka na maghugas. Ay, wala ka na. Nakabay Hugas na na lang ng ako will ng back ka kung lumipad ng kaluluwa mo. Okay lang yan kay Kenneth. Huwag mo bukas biya ang mga kaganapan. Sige po. Kailan ba ang Christmas party niyo ni Kuya Noli? Thank you po. Ang ganda ko daw, sabi ni group watching. Wala pa ba? Uy, Kuya Bern, ikaw na lang talaga inaantay. Po. Eyo, kahit wag ka nang sumakay ng Vikings, Badet. Kuya Ruel naman.
Magagalit kasi si Gemaline kapag pinaliguan ako ni Tilo. O, Kuya LV, pero kachat ko si Nona. Haba sila lang hinihintay ko. Uy! Kuya Bird, nag-oo na si Kuya Vince tapos kasi pag, ewan ko. Kasi tumatakbo yung oras gabi pa naman. Yan, very good ka dyan, Badet. Tama yan. At pagsakay ni Badet sa biking. Sige, wait lang. Kaya kasi ang taba ko na. Si Nona talaga, nai-insecure na naman to sa sarili niya. Pares nga, mag-usap kami mamaya. Mag-deep talk kami. Masyado na siyang nai-insecure. So, ayan guys, baka mag-end na muna ako ng live kasi po, super gutom na ako tapos mag-charge ako nitong cellphone. Mag-chat po kami kay Kuya Vince na, go na kasi bahala, si Kuya Bern daw po bahala sa Gcash na po kaya nag-go na po sila Vince Batet. Mag-Gcash ka na po. Dalawa yan, si Kuya Ruel tsaka si Kuya Bern. Pero baka si Kuya Ruel bukas. So yan, kachat mo si Kuya Vince. Sa messenger. Pwede mo, i-chat na lang. Kuya Vince, So yan. chat ka lang. Sige po, kayo na lang po magkontakan. Tapos, yan, mag-asikaso na po kami. Magre-ready na kami. Kailangan ready na din kayo. So yan guys, thank you sa mga nagpalipad. Yes! Thank you po Kuya Ruel. Kuya Ruel, thank you. Pero sagot tayong, chat nyo na lang ako. Sagot daw ako ni Kuya Ruel, tapos sagot tayo ni Kuya Bern lahat. Okay na? Happy na ako. Bye-bye. Bye guys. Good night po. Matulog na kayong lahat. Matulog na ang dapat matulog. Kami kailangan naming lumabas. Bye-bye. Love you all. Thank you sa mga sponsor. Thank you sa mga nagpalipad. Kuya Ruel, Kuya Bern, Kuya LV haba. Thank you so much po. Thank you so much. Antay lang ako update nila. Sige po Kuya Vince, mag-message ka po sa amin. Mag-message ako kay Badet. Sige. Bye-bye. Love you all. Shower kay Ate Bidang. Bye-bye. Thank you so much. Pagod na yan siya. Kuya Ruel. Pagod na yan siya. Kakapilit sa inyo. Char. Nick Carnahe, hello. Bye-bye, love you all. Nag-iipon si BG na vlog, kaya dapat matuloy. Kaya nga po, Kuya Kenneth. Thank you so much. Kayo ang aking support system. Go lang. Laban. Fighting. Bye-bye. Love you all. Oo, madami akong upload bukas. Abangan niyo upload ko bukas. Madami akong ganap. Bye-bye. Love you all.